welcome to my vlog and for today's video, punta tayo ng Ikea and some office store kasi kailangan namin bumili ng office chair. So, let's go! So, yun guys, nandito na tayo sa office furniture. Tingnan natin kung makakabili here na office chair. So guys, hindi tayo nakabili dahil sarado yung store and by appointment only. So, we're calling them for an appointment or welcome to Ikea! Everything is not enough. Really out by the ocean, and all of those white hot sands. Where every sunrise is just for you. So come along and take my hand. Guys, we're looking at this table for the patio. It's nice and it's extendable. See? Yeah. Kidding! I would recommend doing your voiceover separately. So guys, ito yung pinagpipilian namin. This one, the white one, or this one. I don't know which is which. Let's see. Ito. Ayan, maganda naman siya, diba guys? Ayan. Or that one, diba? Okay. Or this one, guys. Ito, ang ganda nito, oh. May 3 drawer siya. Diba? So, I don't know yet. Let's see. Uy, babae siya, besh. Ang cute nito, oh. So cute. Guys, ito yung nabili natin. Ayan. Mag-unbox tayo later. So yan guys, nasa bahay na kami ngayon.
Actually, ano oras na? 4:45. Ngayon pala kami magla-lunch. So, si Rick, ang lunch niya is yung mac and cheese with strawberry and banana smoothie. Ako naman, ang lunch ko, besh. Kita ko sa inyo. Yan. So, ito yung balunsana from last night. And lumpiang Shanghai. Gipsa. Toyo mansi with garlic chili and sweet and sour sauce. And pop. So, ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung mga free na photos na kasi nag-subscribe ako sa Walmart. Tapos nung last Christmas, nag-carousel yung mga freebies, mga ganun. So, ito, kakakuha ko lang ito. So, libre din po. Actually, wala akong binayaran. Lahat of free. So, Every sunrise is just for you. Come along and take my Actually, ito pa. Isa pa dito sa mga na-free ko. So, ito. Tapos, meron pa din ako free. Actually, itong pinaka-favorite ko sa lahat. Photo book siya. So, ayun dyan lahat. Tapos, ayan. Nakikita niyo ba? Ito. Ayan. Ang ganda niya, di ba? Ano siya? Photo book siya na out of 20 photos yata. Ito, at saka, ito is same place siya. Nagkwento to ba, nung kilala pa lang kami, nung pupunta siya dito, sabi ko, hanapin niya to, itong yan. Tapos, magpa-picture din siya. Tapos, nawala na to, nilipad na daw yung pinaka-placard. Tapos, nahanap niya. O, diba? everything reminds me of you. But everything is not enough. Really hot, it's by the ocean. Ganda, diba? Those white hot sands. Where every sunrise is just Yes. for you. That's it. So, ano to, libre lang siya. Alam ko, if magkapagawa nito is around $6 or $8. Tapos, itong mga photos na to, libre lahat siya. Alam niyo, sa totoo lang, wala akong binili or binayaran na photos dito sa bahay namin. Papakita ko sa inyo yung mga photos na halos lahat libre. Wala akong binayaran. Kung meron man is around 70 cents or 75 cents na din. Pero hindi lalagpas ng $1 yung binayaran ko para sa picture dito sa buong bahay namin. So, basta ayan. Kasi meron akong phrase dito na hindi sa kami lalagay ko sa office.
So guys, ngayon, pupuntahan natin yung office namin. Pero hindi pa siya fully na upgrade. Pero may mga changes na. Nagkaroon na rin ako ng sarili kong desk. So, let's go check it out. Ayan. Let's open the door. So, ayan. Pagpasok. So, ito, hindi pa nasa-shred yung dyan. So, ito yung keyboard niya. Yan yung pang DJ yan. Ito, kaming dalawa ang nagbuo ng puzzle na yun. Tatlo yan actually. Ayun yung isa. So, ayan. Ito. Actually, ano to room siya na ginawa naming office kasi kailangan. So, ayan. Ito yung desk niya. Ayan. Hindi pa, kailangan pa niyang bumili ng bagong chair. So, ito pa yung luma niya. So, ayan. Ito yung frame na ginawa natin kanina. Ayan. So, ayan. Wala pa yung mga display masyado. Pero, malalagyan din namin. Ito yung birthday gift ko sa kanya. Ang laki niyang robot, as in. Ayan, birthday gift ko sa kanya. Tapos, ito naman yung table ko. Maliit lang kasi hindi naman ako nag-o-office talaga. So, ayan, laptop, phone holder, and picture frame kanina. Ayan lang. Ipuan ko. Printer. Yan, this is it. Ito pa lang guys yung nagagawa. Pero, in fairness, malaking ano na siya. Malaki na yung nakita pa yung basura namin doon. Ayan. So, ito na siya guys. So naman guys, ipapakita ko sa inyo yung mga free, yung mga libreng photos ko. So, ito guys, lahat yan, free photos yan. Wala akong binayaran dyan kahit isa. Ayan. Lahat yan. Except dito sa puzzle na to. At dito. Ayan, made in the Philippines yan. Pinagawa ko, pinaship ko dito. Ayan, lahat yan, wala akong binayaran. It's all free! And ayan din, ito din, wala akong binayaran dito. Lahat yan, libre! And punta tayo sa room namin. Papakita ko sa inyo yung 11 by 14 photo. Libre din yun. Libre din siya. So, diba? I'll show it to you. Ayan guys. Ito malaki to. Malaki yan. 8 by 11 by 14 ang size niya. Ayan. Libre din to at libre ito. Ito, iba yan. Pero yung dalawa na yan, libre yan. Diba? Ang galing. Libre siya. Kaya ako usually, wala akong, pag mga photos, wala akong binabayaran kasi libre yung mga photos ko sa Walmart. Ano sila, nagpo-promo sila, tapos i-email nila ako na, or may promo kami ganito, lahat ng mga sizes, or katulad ng photo, yung photo book na yun. Pero yung photo book, like 2 months ago yun. Tapos ito, last week lang yung nilip ko sa frame ngayon, yung last week lang yun. So, ang galing, diba? I-link ko yung Walmart na photo center or photo email na pwedeng magkaroon kayo ng free photos para sayang yun, diba? Maganda siyang pang-display sa bahay. Kaya ako usually, wala akong, pag mga photos ko, wala akong binabayaran kasi libre yung mga photos ko sa Walmart. Ano sila, nagpo-promo sila, tapos i-email nila ako na, or may promo kaming ganito, free na 8 pieces na 4x6 photo, tapos send mo lang yung pictures, then ipiprint nila, then ipipick up ko lang sa store. Then, usually, ganun yun. Tapos meron, usually siya pag Christmas, sobrang dami, every week, lahat ng mga sizes, or katulad yung photo book na yun. Pero yung photo book, like 2 months ago yun. Tapos ito, last week lang yung
At yung nilagay ko sa frame ngayon, yung last week lang yun. So, ang galing, di ba? I-link ko yung Walmart na photo center or photo email na pwedeng magkaroon kayo ng free photos para sayang yun, di ba? Maganda siyang pang-display sa bahay. So, bye!